Hi! Welcome sa Balik Pinas, Balik Pampanga program para sa mga Kapampangan OFs and OFWs. Layunin ng programa, makauwing ligtas sa mga Kapampangan overseas Filipinos and overseas Filipino workers. Matulungan ng national government na madecongest ang NAIA terminals. Sino ang mga kwalipikadong mag-register sa programa, rehistrado sa OWA, mayroong work visa o work permit, ipinanganak sa Pampanga o residente ng Pampanga, walang criminal o police record. Step 1. Application and approval procedures. Bago umuwi sa Pilipinas, i-download ang Balik Pinas, Balik Pampanga Citizens App sa website na ito, www.balikpampanga.ph. I-click ang download on Android para sa mga Android users at mobile web para sa mga naka-iPhone or iPad. Siguraduhin mag-register sa app 10 araw o higit pa bago ang schedule ng inyong flight para makapaglaan ng kaukulang oras para sa mga preparasyon ng probinsya sa inyong pagbalik. Buksan ang mobile app at pindutin ang sign up button upang ilagay ang mga impormasyon na kailangan at i-save. Hintayin ang OTP or one-time password na isa-send sa inyong email. Ilagay ang inyong username at OTP na natanggap sa pag-login. Pagka-login ay kumpletuhin ang mga dokumento na kailangan upang ma-approve ang inyong application. Hintayin ang notification at email na may kalakip na QR code at reference number na nangangahulugan na approve ang inyong application. Step 2. Airport-based procedures. Ito ay pagdating sa Pilipinas. Paglapag sa airport, sumailalim sa usual procedure ng airport. Tumungo sa encoding area at hanapin ang taong may dalang placard na may nakasulat na Kapampangan OF or OFW. Sila ang mag-a-assist sa inyo. Pagkatapos ay tumuloy na sa immigration area. Tumungo sa Balik Pinas, Balik Pampanga booth at ipa-scan ang inyong QR code. Ito ay ang hudyat na nasa ilalim na kayo ng pangangalaga ng Provincial Government of Pampanga. Hintayin ang instructions ng mga coordinators para sa transport service na magdadala sa inyo sa ating provincial testing facility. Step 3. Testing at quarantine facility-based procedures. Ito ay pagdating sa Pampanga. Pagdating sa Provincial Testing Center sa Pampanga, ipa-scan ang inyong QR code at maghintay ng instruction para sa swabbing procedure pagkatapos maswab. Hintayin ang mga instructions ng coordinator sa paglipat sa designated quarantine facility. Step 4. Release of RT-PCR or swab test results. Pagdating sa designated quarantine facility, ipa-scan ang inyong QR code at maghintay sa pag-check-in sa inyong assigned rooms. Dito kayo maghihintay hanggang lumabas ang resulta ng swab test. Kung kayo ay negative, kayo ay maaari ng pauwiin. Lapitan ng releasing officer para i-scan ang inyong QR code at kunin ang resulta ng swab test. Ihahatid kayo sa pick-up point kung saan kayo ay susunduin ng inyong kamag-anak o ng inyong barangay official. Kung kayo ay positive, kayo ay dadalhin sa treatment facility ng probinsya kung saan i-scan muli ang inyong QR code. Imo-monitor ang mga asymptomatic cases at gagamutin ang mga may sintomas. Isa sa ilalim kayong muli sa confirmatory testing para i-monitor ang inyong kalagayan. Kapag mayroon na kayong negative result sa inyong confirmatory test, maaari na kayong pauwiin. Ipa-scan ang inyong QR code sa releasing officer ng ospital bago umuwi. Ihahatid kayo sa pick-up point kung saan kayo ay susunduin ng inyong kamag-anak o ng inyong barangay official. Maraming salamat po sa inyong kooperasyon mula sa Provincial Government of Pampanga. Kabilats, thank you for watching. Please do not forget to like, subscribe, comments down below. Have a great day.